Yung sabihin, yung naalala mo yung pinaglihiyan ng kapatid mo, na dumaan tayo talagang inano niya dahil gustong-gusto niya yung dimples ko. Nakalimutan ko yung ate mo, Lini Centino. Pinaglihian niya ako, di ba? Naalala mo yun? Pumunta tayo sa inyo. Tapos, nung lumabas na tayo, gusto niya hawakin yung pisngi ko. Eh, talagang ginano niya. Naano talaga niya yung pisngi ko. Ayun. Kung naalala mo yun, Lini Centino, ewan ko kung maalala mo pa yun kasi nasa high school ba tayo noon or sa elementary? Pero basta yun napaglian ang dimples ko. Nakalimutan. You forget. Apat. Dapat apat. 12? Or sino man. Ano kaya? Shout out ko na lang kaya yung, I can't find my cellphone, honey. I need to. Ready? No, the one that I am using, the LG. Not that. Your fruit. Teka, sige. Biruan tayo. Kailangan ko raw kainin to, sabi ng asawa ko. So ngayon, give me a new mask, honey. Kailangan niya uling tumayo. He need to stand again. He just get... I need a mask. May ipapakita ko sa inyo. Give me a mask. I need to show you something. May papakita ko sa inyong trick kung paanong kumain habang nakamas. Hulaan nyo kung paano. Pag nahulaan nyo, bibigyan ko kayo ng magkano, honey. Kung ipakita ko, hindi nyo nahulaan, wag na nyo na lang hulaan. Papakita ko na lang kasi hindi na ako makapaghintay. Atat na ako ipakita kung paano kumain ng nakamas. Kaya, wag nyo na lang hulaan. Sayang yung hula nyo, hindi mababayan dahil ipapakita ko na rin kung paano. Nasa na kayo? Dalawin nyo na bahay ko. Bakit hindi kayo dumalaw? Asan na kayo? Mga kababayan ko? Nasaan na kayo? Give me the mask, honey, before I eat my fruit salad. I have a fruit salad. My husband prepared it for me. So, before I'll show you how I will eat it with my mask on. Siyempre, gamit yung trick ko. And of course, using my tricks, tying end to end of my mask. Well, even if, kahit na hindi ninyo ito itatay, magagawa nyo pa rin. Kasi, i-push mo lang naman eh. Pero iyon, papakita ko sa inyo, ha? Pwedeng gawin na bago pa, or pwedeng ito ay push mo yan, ganyan. Tapos, ganyan mo, ganyan. Ganyan na siya. Ganyan na siya. Ganyan yan, okay? So, balik tayo ulit. Push mo lang siya. Ganyan. Push, and there. And it will look like that. And to the other side, push down, push mo lang, push in, tapos ganun pa rin, push mo lang up, push back up, and ganun. Ganyan lang, madali lang naman to eh. Tapos, ayun na, suot na natin to. Suot na natin yan. Ayan. Nakamas na tayo. Tapos, i-push mo ito masyado. I-push mo dito para sigurado. Push mo up and down. Push mo ibaba. Push mo yung top. Pasok mo yung dalawa. Pasok mo. Ganyan. Madali lang i-push pagka ganit. Pwedeng tatlo.
Gusto mo, tatluhin mo na para mas mabilis. Ganyan. Tatlo. Pasok mo dyan. Ayan. Ganyan. Push mong ganyan. Push mong ganyan. Oh, push mong ganyan. Push mong ganyan. Siguraduhin mo na nasa ilalim talaga. O, ayan. Push mong ganyan. Ganyan. So, ngayon, pakita ko sa inyo. I'll show you how to eat with mask on. Okay? How? There's no hole, right? My husband look at me like he maybe wonder how my wife will eat with the mask on. How the heck she's going to eat with the mask on? Is that what you're thinking, honey? See it? No. No? Oh, he said no. He need to see something, otherwise you guys think I'm talking to no one. Because he never said a word. Say a word, Gerald. Hello. What else? How are you? Fine, thank you. Who are you? Can you say hi in here for a second? He's very sleepy. You know, guys, we come home from work and it's already 5:06 in the morning here in New York. We come home at 3. Imagine. Oh, no, actually, 2 something, 2 something. We take a shower and everything. We change our clothes. So that's what our ritual every day. And so he's too tired because it's already 5:07 and we're still awake. We're supposed to be sleeping because we work at night. But it's almost morning here. And that's why he's sleepy. And I asked him to say hi. Come on, say hi. Good night. Nye. He said good night. Get up, get up. No, that's okay. Actually, don't worry. You know what, guys? He's he's good. He's fine. I'm gonna. Okay. Yeah. Okay. So that's how you do it to make it sure. Let me see if it will show. Oh, I am going to use my flashlight. I have this because I wanted to use it to directly light me. Okay. There. Oh, it's too bright. Mm. Oh my God, masyadong bright. Wag na. Masyado. Siguro ito lang. Masyado namang napaka-bright kanina. Masyadong bright. Oh no! Oh yes! Oh no! Oh yes! Napaka-bright naman. Madaling araw na po dito. Madaling araw na dito sa New York. Hapon na ngayon dyan sa Pilipinas. Ito. Sabi ng asawa ko, kainin ko raw yung fruit salad ko. Kaya sabi ko sa inyo, ipapakita ko kung paanong kumain ng nakamas. Madali lang. Diyos ko. Ayan. Push mo. Di ba nakamask pa rin ako? Oh, ayan. May takip pa rin yung ilong ko. Hindi pa rin makapasok si virus sa ilong ko. Makakain pa ako. Ayan. Sige nga. Hindi ba ako makakain yan? Blueberry and strawberry. Asa na kayo? Bumisita naman kayo sa bahay ko. Makakatulong ba ang live sa mga kagaya kung kukunti pa lang yung subscribers? Sana makatulong Sana dalawin nyo naman ang bahay ko. Kawawa naman ako. Wala man lang nag-watch. Meron pala 4, sorry. Ganyan.
Ganyan kumain ng nakamas. Nakatakip yan. Mula dito, hanggang dito yan. Oh. Hindi yan natanggal. Yan. At kumakain ako. So, bakit inis kayo sa mask? Kung nakakatulong na sa inyo, makakain pa rin kayo. Utak lang naman kailangan dyan eh. Ayan, ganito kumain ng nakamas. Oh. Asan na kayo? Dalawin nyo naman bahay ko. Asan na kayo? Asan na kayo? Asan na kayo? Asan na kayo? Eh, di ba dak ang labas ko? O di ba itik-itik diin kagikan. Dito ako sa diin gikan. Itik-itik. Ay, nako. Kwak-kwak. Mali. Mali pa rin. Asan na ba yung isang box ko? Where's my other box? So I'll put this one. Nailabas yata ng asawa ko pati yung box na. Eh di, pag samasamahin ko na lang silang lahat. Pasok ko ito naman. I think you include the box of one of the selfie stick out. Because it's not here. Careful, honey. Then unboxing. Wala man lang dumalaw. Sigurado ako. Wala silang notification button. Kaya hindi nila alam. Nag-live ako. Sa bagay, malaki naman yung kanila. Akin naman ay walang-wala pa lang. Sino ba naman ako
Pasalamat nga pala ako doon sa tumulong sa akin na magkaroon ako ng subscribers kay Needy Greer at kay Evelyn's Journey. Doon ako bumisita nung Sabado. Linggo ba yon? Linggo. Magkasunod kay Evelyn's Journey at saka Needy Greer. Salamat sa inyo, sa mga bagong subscribers ko. At saka, salamat sa suporta na binigay nyo sa akin. Sana huwag kayong mag-unsubscribe kasi ang nangyari parang yung iba nag-subscribe, unsubscribe, subscribe, unsubscribe kasi ngayon 277 tapos mamaya-maya lang magiging 276 parang ganon. Or iwan ko kung nag-unsubscribe ba o anong problema. Pero pasalamat ako kay Needy Greer. Talagang lagi niyang binabanggit yung pangalan yung pangalan ko. Sa maraming salamat sa iyo. Daghan kang salamat, Inday. Needy Greer, daghan yung salamat. Evelyn's Journey, maraming salamat din sa iyo. At saka doon sa mga nag-subscribe, nakalista. Nilista ko lahat ganyan ako kasi tinitingnan ko kung sinong mawawala at sinong ganyan ako. Minomonitor ko kasi nakalista lahat yan Pinagtawanan nga ako ni Needy nung sinabi kong nakalista. Nilista ko talaga lahat kung sinong gusto ko. Andito pa nga, nilista ko yung ibang pero naiilang naman akong basta ko na lang sila i-subscribe kasi nung nag-haya ko doon sa mga pangalan nila hindi sila nag-hi balik sa akin kasi sabi ng pinsan ko, wag kang mag-subscribe muna sa kanila not until mag-hi back sila sa'yo. Kasi kung hindi sila mag-hi back sa'yo, ibig sabihin walang intensyon yung mga yon na magsasubscribe sa'yo. Sabi naman ni Needy, unahan ko na lang daw. Natakot naman ako kasi baka naman magagalit kayo na basta-basta na lang pero gagawin ko talaga yon. Pero nililista ko talaga. Ito yung lista ko nang pumunta ako sa kay Evelyn. Nakuha ko zero. Ito yun. Well, ito yung ito yung sinubscribe ko nung si Tim Tabor, Life in USA. Sinubscribe ko siya. Si Shadeen John, sinubscribe ko rin siya. Well, of course, Evelyn's Journey. Tapos, yung isang niya, Eunice Hangle. Ro Ayana. Maraming salamat. At saka, sinubscribe ko din si Precious Glamorosa. Ewan ko kung sinubscribe na niya ako, pero basta sinubscribe. Tapos, si Jansis, nakasubscribe din ako sa kanya. Alam ko, sigurado nag-subscribe back na siya sa akin. Si yun yung tapos si Witik din, sinubscribe ko rin siya. Tapos si Travel Antes, sinubscribe ko rin. Tapos, Joseph Velasco. May sinubscribe ko rin si Joseph Velasco. So, ayun yung sinubscribe ko kahapon at saka meron pa hindi ko na teka, nandito kasi nakalista lahat yung saka yung sinubscribe back ko na kasi sila kaya andito na yun sa kabila. Nalista ko na doon sa mga subscribers list ko. Kasi yan ang kainaman pag naka-public ang subscribers list. Kasi makikita mo yung mga nag-subscribe at madali mo lang silang balikan. Makasubscribe back ka kaagad. Kasi public, di ba? Makikita mo sa listahan mo sa subscribers list kung sino yung mga subscribers mo. So, madali lang. Doon pa lang mismo, masubscribe back mo na sila. Pero hindi yun ang ginagawa. Kung ginagawa ko, kung sino yung nakasubscribe sa akin, naka-blue pa yan, click ko yung pangalan na yon. Tapos manunood mo na ako ng ilang video sa channel na yon, saka ko muna i-subscribe. Kasi sabi ng pinsan ko, hindi daw gagana kung hindi niyo talaga pinanoodan ng video. So, kaya nga, gusto kong gumawa ng short video lang para doon yung mga
bagong subscribers, bago mag-subscribe, doon sila manood kahit 2 minutes ganun. Kasi ako, kahit man mahaba, sabi nga nila masyado daw mahaba yung pinagpanood ko, okay lang. Di ba kung tao sa puso naman yung pag-subscribe mo, hindi naman binibilang doon yung oras or minutes na na-consume mo para mag-subscribe. Ang nabibilang doon kung paano yung kagustuhan mong mag-subscribe sa taong yun. Kaya ako, pinanood ko mahahaba para sigurado na counted ka agad. Kung hindi man, the next day counted na yon sigurado. Ano ba to? Hindi ko mahanap yung hinahanap ko. Samantalang kung hindi ko naman hinahanap, nandun lagi. Eto, na yung listahan ng mga subscribers ko. Eto, isa shout out ko kayong lahat, mga subscribers ko, yung mga nakalista lang kasi yung naka-private, hindi ko kayo nakikita, kaya hindi ko kayo may shout out. So, unang-una, sa kaibigan ko na si Jeannie Picard, si Remelio Channel, shout out sa inyo, Nady Greer, Jances, Ro Ayana, Victoria Lemerdel, Mario Valentino, Mama May at Tatlong Anghel Channel, Travel with Shadin June, Stevie, DC Smith, Winnie and Family, Stella Martinez, Dirty Dog 075, Desiree Davis, Kim, Tura Divina, Jeffrey, Kate and Binin Video Album, Joy Loves, Jerry Stein, Crazy Gamer, Maria, Junette Obenza, Anton Ong, Lilibet Kawog, Carla Mi Bongko, Maribeth Aranyes, Joy Ong, oo nga pala, meron pala akong kaparihan ng pangalan, oo. Vince Rick, Kindy Sefra, Janet Luchavez, Cielo Antonieta Pongasi Tanghal, Josefina Timoteus, Mariluz Santos, from A to X, Mary Me Marquez, Nabel Nazal, Lightning Mechanic, Mars Billigan, Crystal the Mystic Wolf, Bini Dayaw, and Arlie Bernadas. Yun yung mga nag-public, yun yung nandito sa listahan ko, sila yung mga nakalista sa subscribers list ko. Sila yung public ang subscription. Yung mga naka-private ang subscription ay hindi mo mapasalamatan at hindi mo masubscribean back. Gawa nang hindi mo naman malalaman kung sino sila. Pero kaming mga nag-public ang subscription at nag-subscribe kami at hindi kami sinubscribe back, intentionally, ayaw talagang mag-subscribe back nung sinubscribe namin dahil nakapublic po kami. Makikita po talaga yung pangalan namin sa subscribers list nila kahit naka-private yung kanila. Kasi alam nyo kung bakit. Kasi kami mismong nag-subscribe sa kanila ay naka-public. Kaya makikita talaga nila yung mga names namin kahit pagpuntahan nila. At saka, bago ko i-post yung kung paano makita yung subscribers list mo, madali lang naman makita yung subscribers list. Una, punta ka sa, titingnan ko ha. Una, syempre, i-launch mo yung YouTube channel. Tapos, pag nandun ka na sa YouTube channel, click mo naman yung profile picture mo. After mong click yung profile picture mo, click mo yung channel. After mo nag-click yung channel, ito yung laptop, okay? Laptop, desktop, pareho lang.
Pero sa cellphone, hindi mo makikita yung subscribers mo dito sa cellphone. Sa laptop at desktop lang. Tablet siguro pwede, pero hindi ko pa alam kasi hindi ko pa ginamit yung tablet ko para mag-research kung makikita ba yung subscribers list. Tapos, after nung maklik mo yung your channel, click mo yung YouTube Studio. Dalawa yung magkatabi, YouTube Studio at saka yung customized channel. Yung YouTube Studio, click mo yon. Pagkatapos mong i-click yung YouTube Studio, nandun ka na sa channel dashboard mo, doon sa pinakaibaba, yung card na sa card sa pinakaibaba, sabi recent subscribers. Yun na yun. Yun yung mga subscribers mo. Doon mo makikita lahat ng mga subscribers mo. Click mo kung gusto mo makita lahat, click mo yung see all. Tapos makita mo na lahat. Ganun. Ganun yun. Makita mo lahat ng subscribers mo doon. So, kahit kung sakaling naka-private ako, mga nag-subscribe sa akin na naka-public, makikita ko pa rin. Pero awa ng Diyos, naka-public po ako kasi gusto ko, pag nag-subscribe ako, babalikan ako ng sinubscriban ko. Pero awa naman ng Diyos, ang subscription ko po, naka 15,000 yata ako ng subscription. Pero, sa dami niyan, 200 hanggang ngayong minuto na ito, naging 278 ako. Biruin mo yan, yung 15,000 na sinubscribe ko, hindi man lang kahit man lang 1,000 doon sa 15,000 na yun, bumalik sa akin mag-subscribe. Ni walang nakaisip bumalik itong mga nag-subscribe sa akin. Sariling sikap ko po. Diyos ko, yung mga sinubscriban kong mga malalaking channel na ngayon, yung mga naka-million na sila, hindi naman milyon yan dati. Nung mga hindi naman humihingi pa nga sila dati na tulungan silang maging 1,000, tapos naka 1,000 na sila, tulungan silang mag 10,000, naka 10,000 sila, hanggang naka 1 million. Diyos ko, at hindi man lang nag-subscribe back. Kisyo ba malalaki na sila, hindi na tayo nililingon. Kung lahat tayong nag-subscribe sa kanila, mag-unsubscribe, ay bumalik yan sa zero, guys, maniwala kayo. Yung mga hindi nag-subscribe back sa inyo, pag mag-unsubscribe kayo, ay bumalik yan sa zero. Wala talaga mga yan. Buti nga nag-subscribe tayo sa kanila. Tayo namang mga taos puso ang pag-subscribe. Huwag natin silang gayahin. Matuto tayong bumalik at lumingon sa ating pinanggalingan. Huwag kalimutan na meron tayong mga nasa likuran. Nagbabalak si Lola. Sige, tapusin na natin yung sa fruit salad ko. Watchers ko, salamat kahit hindi kayo nagsalita. Hindi man lang kayo nag-iwan ng kahit heart. Uy, nakalimutan ko mag-mic pala itong sector na to. Ayun ha, na-shout out ko na kayo lahat ng mga nakalista sa subscribers list ko. Maraming salamat po sa inyo sa suporta ninyo. Kung wala kayo, wala din akong subscribers, kaya maraming salamat sa inyo. At kahit maliit na channel lang ako, inilingon nyo ako. Yung mga baguhan dyan, mag-subscribe kayo sa channel ko. Siguraduhin nyo naka-public yung subscription nyo. Andyan sa ibaba, titingnan nyo yung mga video ko, nandoon yung how to make your subscription public para makita ng sinubscribean ko ninyo ang subscription ninyo, tapos maka-subscribe back sa inyo. Ganun yun. Basta ako, magsa-subscribe back talaga ako. Kahit mag-leave. Ang importante kasi doon, makikita ko yung mga pangalan niyo sa subscription list ko.
Isang oras na tayo. Tapos, natulog na yung kaibigan ko. Ano na, 1 hour na. Sige. It's already 1 hour. And thank you very much for watching. Whoever you are, 4 of you, my avid watchers, my avid fan, my avid friends. Thank you very much. And I know you subscribe because I saw the number growing. Thank you very much. And see you again tomorrow at the same time, 4:30 a.m. in New York, p.m. in the Philippines. So see you tomorrow on my live stream. And those new ones who wants to have subscribers, all you have to do is you just chat and give your links or your channel on the chat room. So people will just click it and go to your channel and subscribe you. Okay? So let's help each other to get into way of my target is 1,000, so I can start using my cell phone. To do live because I really want to do live using my cell phone because I always go somewhere. Me and my husband, we always go somewhere. But then we picture it. But sometimes after we picture, we forget where we went to and we deleted it. Why? Because we forgot what place we went to, where are we at that time, where are we at this time, what is this place. So hey, I can't give the thing except from New York to New Jersey, like that, or from New York to Maryland, or from New York to Boston, or from New York to Florida, or New York to Las Vegas. No, you want to write, so that's why I want to be able to use the cell phone again. But when I just had my YouTube before, I was able to use my 2016, 2017, I was able to use my cell phone to do live. But after YouTube was bought by Google, no, not anymore. Hindi na pwede po. Ewan ko kung bakit. Pero hindi na pwede. Kailangan mong magka 1,000 bago ka gumamit ng cellphone. Laking gulat ko lang nung hindi ko na magamit yung cellphone ko para mag-live. Kasi bibihira lang akong mag-upload. Pero pag nag-upload ako dati, ang ina-upload ko yung gaya ng yung mga concert na pinuntahan namin. Nagsimula kasi akong mag-upload noong 2016. Pumunta kami ng ASAP. Noon na pa yung Kim Chiu. Nung pumunta dito sila Kim Chiu sa community college. Tapos kasunod noon si Sharon. Pumunta si Sharon Cunita sa community college din. Tapos yung ASAP doon sa napakalaking namin sa Manhattan. Doon ang ng ASAP. So yun. After that,
nagulat ako kasi may concert uli akong pinuntahan, hindi na ako makagamit ng live. So sa inis ko, kahit video man lang, tapos i-editin ko sana at i-upload, kahit i-upload man lang, hindi ko na naisip. Sa sobrang galit ko na hindi na ako pwedeng magamit ng cellphone. Pero, well, policy is policy, guys. Regulation is regulation. There's always a policy to follow para mag-prosper at mag-succeed. Ganun talaga. Kasi kahit sa isang bahay, na tinitirhan natin, pag walang rules na pina-follow, lahat tayo gumagawa na lang ng kahit na anong gusto natin, walang peace ang bahay. So, kailangan talagang may rule at ang gagawa ng rule, hindi yung mga anak, yung magulang po. Wala kang nakitang bahay na ang gumagawa ng rule ay ang mga anak. Kasi pag yung mga anak ang gumagawa ng rule, wala namang alam yung mga anak kung ano talaga ang mga problema at pinanggagalingan ng mga source at saka ano. Ang may alam yung magulang. Di po ba? Sige nga, mga magulang, sino sa inyo na yung mga anak ninyo ang nagbigay ng role sa pamamahay ninyo? Wala, di ba? Kasi nga, magulang ang masusunod, hindi yung mga anak. So, maging masunurin sa mga magulang at pag may mga anak na nagkaroon ng pagkakataon na sila yung maging magulang, maging mabuting magulang na anak, okay? Huwag baliktarin ang mundo. Kailangan lang tayong sumunod kung sino yung nasa itaas sa atin at namunuan sa atin. Mga magulang, sa loob ng bahay natin, mga magulang, sa labas naman, ating irespeto ang patakaran ng gobyerno para magkaroon ng peace of mind. Kasi ang gulo-gulo pag walang peace of mind, sobrang gulo. At saka pangit, hindi ka aasin sa pag masyadong magulo. Kaya, peace of mind, peace, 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 yun. Kailangan lang talaga magkasundo ang lahat. At saka para naman magkasundo, walang magdunong-dunungan. Lahat naman kasi tayo may mali at saka may tamang ginagawa sa buhay. Pagbigyan lang natin kung sino, kumbaga, kung may nauna sa iyong naupo sa upuan na yan, huwag mo namang patayuin yung nakaupo para ikaw naman ang uupo. Kabastusan naman yon. So, matuto tayo mairespeto ang bawat isa sa atin para magkaroon tayo ng peace of mind. Hintay lang kung kailan ka pwedeng maupo na sa upuan na yan. Pag hindi nababalik sa pag-upo yung nakaupong nauna sa iyo. Ganun yun. Respeto natin mga magulang natin, lahat ng mga nauuna sa atin kasi sila yung nauna, sila yung mas nakakaalam. Mahal ko po kayo, mahal ko kayo. Sana maraming salamat sa inyong panunood. Pagpalain kayo ng buong may kapal. Sana wag niyong kalimutan na i-subscribe ang channel ko, i-like, at kung gusto niyo pa, i-share niyo pa. At saka huwag kalimutang i-click din ang bell notification button para naman ma-notify kayo palagi kung anong mga pinagagawa kong mga kalukuhan sa buhay, okay? Maraming salamat sa inyong panonood at maraming salamat sa watchers na hindi ako iniwan talaga. Salamat, maraming salamat. Panginoon na ang bahala sa inyo kung sino man kayo dahil hindi talaga kayo nag-type. Salamat ng marami. Thank you very much. Thank you so much for watching. Don't forget to subscribe, like, and share. And make sure to hit the bell notification button to keep you posted. Okay, bell notification button. Huwag kalimutan ang bell notification button to keep you posted. Okay, thank you very much. Let's end it now. Tapos na tayo. Maraming salamat. Maraming salamat. Kung sino kayong apat, maraming salamat. Maraming salamat. Okay? Ayan.